Tuwang-tuwa ang mga mangingisdang miyembro ng Fisher Folk Association sa Barangay Libuganon, Busaon, Bingkungan, Madaom at San Isidro sa Tagum City na matanggap nila ang 46 na fiberglass fishing boat. Iginawad ito ng pamahalang lokal ng Tagum sa pamamagitan ng balik sigla sa ilog at dagat o BASID program na pinalakas ni Tagum City Mayor Ray Uy para sa mga mangingisda. Kabilang sa mga tinurn over ang 26 na di makina na fishing boat at 20 na manual fiberglass reinforced plastic. Nangasiwa sa turnover ceremony sila Konsehal Ciara Uy Salazar, Konsehal Wes Kaasi at iba pa mga opisyal ng lungsod at barangay. Ito na ang pang-apat na batch na makakatulong sa panghanap buhay ng mga mangingisda sa Tagum City. Ginawang mas matibay ang mga fishing boat para magtagal at hindi basta-bastang masisira at maging ligtas din ang gumagamit nito. Bilang kapalit sa programa, ang hiling na tulong ng pamahalaan mula sa mga mangingisda ay ang proteksyon sa kalikasan upang lumago ang marine resources sa karagatan ng Tagum City. Ang turnover ceremony isinagawa kaninang umaga, Disyembre 23 sa Bantay Dagat Camp Barangay Libuganon, Tagum City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!